Lahat ng itatanong niya sa akin, sasagutin ko lahat. Lahat ng gusto niyang malaman, sasabihin ko. In this interview, wala naman ako mapapala dito eh. Sa sobrang lakas ng influence nila. At risk din ako. Pero ang sa akin lang, son tulungan yung mga families na nawawala. Hindi natin alam, baka Baka maninoy ako, baka lasing, pero natin pagbabago pagbaba ko dito, patay pero meron na makatutok sa atin. Hindi lang basta-bastang Chinese ang nagtago sa sinasabing bahay ni Harry Roque. Itong si Sun Liming Ning ay bigating pugante na nasa Red Notice ng Interpol. Sabi ni Roque, ang may-ari ng bahay ay ang PH2 Corporation, ng majority shareholder ay Biancham Corporation, kung saan incorporator siya at mga associates niya. Inamin din ni Roque na may bantay siya mismo sa bahay at supervise niya ang nangyayari doon. Kaya nakapagtataka na sa dami ng bahay sa Pilipinas kay Roque pa talaga napunta ang pugante. Ayon sa PAOK, IT manager si Lining ng Lucky South 99, ang pogo na tinutulungan ni Roque arregluhin ang mga utang sa Pagcor. It appears this fugitive and Roque run in the same circles. Nakakabahala ang dami ng mga dayuhang kriminal na nasa bansa pa dahil sa pogo. While a ban was already announced, we in the Senate need to craft measures to ensure that this industry never comes back again. Nagsalita na ang isa sa mga dalawang Chinese national na nahuli sa bahay ni Attorney Hare Roque sa Binggit Province na nasa red notice ng Interpol at ito ang kanyang matinding revelasyon. Samantala abogado sa abogado, naging mainit naman ang talakayan sa kongreso sa isyo ng pugo kung saan nalagay sa hot seat si Attorney Harry Roque sa pagitan ni Congresswoman Attorney Jinky Beatrix Luestro at base sa mga nabitawang salita ni Roque ay nadulas ito at napaamin sa tunay na kaugnayan niya sa mga ilegal na pugo sa bansa. Narito ang buong detalye. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the low notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat. Nagpaunlack ng panayam ang 37 years old na Chinese national na si Son Liming. Si Liming ay isa sa mga banyagang nahuli ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission sa isang bahay sa Tubabinggit noong Sabado sa bisa ng mission order. May nakalap raw kasi na impormasyon ang paok na may opisyal ng Lucky South 99 ang nagtataguroon. Ayon sa paok, nasa Interpol Red Notice din siliming napagalaman kasi na siya ang nagmamayari sa kumpanyang Liming.com na nakapanloko na ng mga Chinese nationals na umaabot sa 7 billion yuan na kung i convert natin sa Philippine money ay nasa almost 56 billion peso. Napagalaman rin na si Liming ay IT manager na gumagawa ng online scamming platform na ginagamit naman ng mga Pogo Hubs. Dagdag pa ng paok na iniiba-iba ni Liming ang ginagamit niyang nasyonalidad para magtago umanos sa mga otoridad. Pero mariin niyang itinagi na siya ay nagtatrabaho sa sinalakay na Pogo Hub sa Porak, Pampanga. Dagdag pa niya, nagpunta lamang umanos siya sa Binggit para magbakasyon at maglaro rin ng golf. Nababahala naman ang paok sa dami ng na mga naaresto nilang mga pugante mula sa China na dito pinipiling magtago sa Pilipinas. Expertise. However, Attorney Roque, this is one of the occasions when my knowledge in law became gray so i wish to ask once more for the record with all due respect kaya po ba ay abogado ng lucky south 99 hindi po wala po akong attorney client relationship sa kahit sino na shareholder or officer ng lucky star from the answer south. of attorney Roque, mr chair i wish to share to the committee the case of Eusebio Sison versus Attorney Lourdes Dumlao. This is AC number 11959, April 28, 2021. If I may quote A lawyer client relationship is established when lawyers consistently manifest to a person consulting them that they would provide legal representation or assistance regardless of the close ties between the parties or the lack of written contract or the non-payment of legal fees it is very clear mr chair that from the definition of a lawyer client relationship kahit walang kontrata kahit walang payment of legal fees the moment the client starts seeking advice and the lawyer starts giving advice, a client-attorney relationship is created. Can we be enlightened on this, Mr. Chair, from Attorney Roque? Attorney uh, Roque, you are now uh, recognized. Mr. Chair, Tama po yon. Ang problema, walapong kahit anong konsulta na nanangyare sa panikop at sa kanino. sa panig po ng Lucky South. Kaya miski wala pong bayad, wala pong kontrata, wala rin po kaming komunikasyon. Dahil ang komunikasyon ko po, lahat po yan ay kikasiong lamang. I understand, Mr. Chair, that the statement of Attorney Roque, he was never consulted by Lucky South 99, but he has been repeating a while ago that Cassandra Lee Ong is the representative of Lucky South 99. Is it not that the consultations made by Representative Ong with Attorney Roque, the consultations as well that was made by Lucky South 99 with Attorney Roque, Mr. Chair? Mr. Chair, gaya na aking sinabi po kanina, ang aking attorney-client relationship ay kay Cassandra Ong at kay Whirlwind. Dahil sila po ay umakto bilang ahente ng Lucky South, pero hindi ko po naging kliyente ang Lucky South. Para po siguro malinaw, it is an instance where both Whirlwind and Lucky South will benefit kung magtutuloy ang negosyo ng Lucky South. Kasi kung wala naman po ang Lucky South, useless yung pinatayong premises ng Whirlwind. At kung wala naman ang whirlwind, wala rin uupahan ang Lucky South. Pero pagdating po sa attorney-client relationship, dapat meron man lang komunikasyon sa panig ng amuka abogado at ng uh, kliyente whether or not there is a written agreement, whether or not there is bayad. Pero wala po talagang ganoon dahil limited lang ako kay Kasi Ong. Mr. Chair, I just wish to remind our resource speaker that I think there were three members of the committee who have been delving on this question, and repeatedly, Attorney Roque stated <laughs> that he is lawyering for Cassandra Ong. Cassandra Ong is the representative of Lucky South 99, and it is really hard to conceive how he can separate himself. From Lucky South 99, if his client is representing no less than Lucky South 99. Lucky South is not a natural person, it is a juridical person. The only way to talk with a lawyer is through a representative, and that is Cassandra Ong. If I may add, Mr. Chair, under Section 3 of Canon 3, Lawyer client relationship A lawyer client relationship, yes, attorney Roque is correct, the highest fiduciary character. As a trust relation, it is essential that the engagement is founded on the confidence reposed by the client on the lawyer. Therefore, a lawyer client relationship shall arise when the client consciously, voluntarily, and in good faith. Vest a lawyer with a client's confidence for the purpose of rendering legal services such as providing legal advice, representation, and the lawyer, whether expressly or impliedly, agrees to render such services. There are two elements, Mr. Chair. The first element is that the client solicits advice and service of the lawyer. And the second element the lawyer renders service and advice to the client. I think in the given situation both were fulfilled. There is Cassandra Ong or there was Cassandra Ong representing the juridical person Lucky South 99 who solicited the advice, the service of attorney Harry Roque. And attorney Harry Roque Physically accompanied Cassandra Ong to PAGCOR, a manifestation of his act of rendering service and advice to his client. I humbly submit, Mr. Chair, that I think there are sufficient legal provisions to establish that a lawyer client relationship was indeed created with Lucky South 99. Mr. Chair. Do you want to reply on that, former uh, Sec secretary, Lawrence? Mr. Chair? I can only say that as a lawyer, I have a different opinion. I acknowledge that there is lawyer-client relationship between me and Kasi Ong as representative of Whirlwind, who in turn acted as agent for Lucky South. But that does not mean that Lucky South um, gave me their trust and confidence to represent me. And I will repeat it. Kung kukunin po nila ako to quash the raid on their property, I will readily accept it. Pero yun nga po, hindi nila gagawin yun. Dahil sa tingin nila, ang kritiko ng gobyerno, hindi magpapanalo ng kaso sa kanila, magpapanalapan. Yun lang po ang sitwasyon talaga. Mr. Chair, earlier, uh, Attorney Roque likewise stated that Whirlwind um, is the agent of Lucky South. Does our resource speaker confirm this, Mr. Chair? Yes po. And can agency be implied? Well, it can be implied, but an agency once delegated cannot be further delegated. In po ang rule. Can it be done verbally? Well, agency is written or verbal, pero ang sinasabi ko nga po, yung delegated authority to a kasiong cannot be delegated any further. Ang pwede lang po mag-delegate talaga ay yung principal. And what, therefore, is your concrete basis why you reached the conclusion that Whirlwind is an agent of Lucky South 99? Well, una una, Mr. Chair, because that is how Whirlwind explained it to me. And under the circumstance, na sila nagpapaupa papa upa ng property nila, at mi interest sila na magkapatulo yang negosyo ng Lucky South, nakita ko naman po kung ano interest den ng Whirlwind. Ang interest ng Whirlwind, eh magpatuloy po ang negosyo nung nag-uupa nag sa kanila, Mr. Chair. Mr. Chair, I want to go to the basic. Agency is a contract where there are two parties involved, the agent and the principal. It is hard to conceive, Mr. Chair, that Attorney Roque will be relying on the representation only of whirlwind without an active participation of the other party who is supposed to be the principal The Lucky South 99. And even assuming that indeed Whirlwind is an agent of Lucky South, I hope we are reminded as well by the principle that the act of the agent is the act of the principal, and the liability of the agent is the liability of the principal. Similar to attorney client relationship. There is a fiduciary relationship that is existing between the principal and the client. So I wish to conclude, Mr. Chair, that Attorney Rocket's representation did not cover only the whirlwind, but extends even to Lucky South. Mr. Chair. Okay. Uh, thank you uh, so much. meron pong press release si Senator sa Ontiveros. Ang sabi, yung puganting na huli sa bahay ni Harry Roque sa Baguio, ay wanted for so to the red list ng Interpol at di umano ay merong mga ginoyo na 100,000 na mga Chino. At meron daw tie sa Pogo dahil siya daw ay gumamit ng platform na ginagamit ng Pogo sa Porak. Well mga kaibigan, hindi lang yung po yan fake news. Yan po'y kasinungalingan. Inattach naman po ni Senator Ontiveros na red notice at wanted lang po siya sa China para sa financial fraud. Ang Chino po, sa mulat mula, eh sila po'y hinihingi sa gobyerno ng Pilipinas na talaga ipagbawal ang pogo kasi bawal nga yung pagsusugal sa China. Kung sila po ay wanted talaga sa pogo, pati po yun, eh magiging karagdagang basihan para mag-red notice dyan sa pugantig yan. Pero sa katotohanan po, wala talagang kinalaman sa Pogo ang puganting yan. Bagamat ako din mismo, wala akong alam na siya ay pugante. No? So miski gagamitin natin ang batas sa Pilipinas na harboring ng criminal, isang elemento po niyan dapat alam mo na yung nakatago doon ay pugante. unang una wala naman ako alam na nagtatago doon sa bahay ko. Yan po'y pinaupa ko sa isang babae na isang single. No? At meron naman po siyang alien certificate of registration. Ibig sabihin, legal siya sa Pilipinas. At kahapon po, sa pagdinig ng Kamara de Representante, e eh, nandiyan naman po yan sa internet, sinabi talaga ni Undersecretary Gilbert Cruz, ang, happy po ng PAOK, na iniimbestigahan pa nila kung meron po yan links sa Pogo. So hindi po totoo na nagkalaro na ng deklarasyon ng PAOK na may kinalaman din itong pugano to sa Pogo. Gawa-gawa lang po yan ng mga naninira. Well, in any case, alam nyo naman si Senator Ontiveros, talagang kalaban po yan ng mga Duterte. 'di ba po nag-release ng larawan na di umano si Mayor Guo ay nasa bahay ni Presidente Duterte. Nung sinabi ko kay Presidente Duterte, ang sabi niya, eh ano ngayon? Isang libot isang tao pumapasok sa akin pamamahay. Hindi ba nangyayari yan sa bahay niya? Eh politiko rin siya. So wala pong ibig sabihin yon. Tapos ngayon, pinipilit niya na si Michael Yang, na naging uh, malapit kay Presidente, ay may involvement din. Dahil di umano, eh merong pondo na parang ipinasok dito sa investment ni Alice Guo. Sabihin na natin totoo yan, eh ano ngayon? Eh ang magpresidente naman talaga, isang, isang milyong kataong kakilala. Hindi naman po ibig sabihin na kinonsinti niya yan. At wag natin kakalimutan po ha, naging legal po ang Philippine Overseas Gaming. Kaya po, hindi illegal yon until mawala ang kanilang mga alisensya. Uh, so itigil na po natin itong witch hunting neto kasi talagang kinukultivate nila ang mga Chino, kalaban. Lahat na kumakampi sa China ay kalaban. Mga Taksil sa Pilipino, ang mga Pogo, lahat yan ay kriminal. At lahat na may ties sa Pogo ay kriminal. Malinaw. Ang kliyente ko po talaga ay whirlwind. Yung nagpapaupa doon nga sa Pogo. At ako po ay naglakad para po magkaroon ng gives Yung pagkakautang dahil nga po ang reklamo nung uh, aking kliyente ay nadispalkuhan yung Lucky South. Hindi po ako naglakad ng lisensya. Mas importante pong pag-usapan natin yung mga naging deklarasyon ng dalawang opisyalis natin na member ng Justice Cluster. Ang una pong nagsalita ay si Solicitor General Maynard Ibarra. Hindi nila pipigilan ang ICC na mag-imbestiga sa limang mga pulis na opisyalis. Pero hindi naman nila tutulungan. Pero ito naman pong si Secretary Remulla, abay ang sinabi, hindi nila hahadlangan ang pag-aresto kay PRRT. Ito po ay pagbalentong. Si Secretary Remulla po ang sabi pa dati, papa-aresto ko ang kahit sinong ICC na pumasok sa Pilipinas para mag-imbestiga. Tama po 'yan. Kasi ngayong hindi na tayo miyembro ng ICC, at dapat ang prosecutor ay humingi po ng permiso sa korte na para mag-conduct ng preliminary examination. Doon sa isang taon, matapos na tayo mag-deposito ng ating instrument of withdrawal sa ICC, na humingi siya ng ganyang abiso two years after. So nang humingi siya ng abiso sa hukuman, hindi na tayo membro ng ICC. At sabi ng korte mismo na ICC sa Brundo case, na kapag ikaw ay humingi ng abiso within the one-year period, eh tama po yan. Pero pag ikaw po ay humingi beyond the one-year period, wala na jurisdiction ng korte. Ito naman pong si Soljen, eh ganun din. Ang sabi niya, ang order ng presidente, absolutely no cooperation. Pero ngayon, ang sabi niya, hindi namin pipigilan. Ibig sabihin, papayagan mo. Bagamat hindi mo di ano, tutulungan. Ang sabi kasi nila, Interpol daw mag-aresto. Hindi po totoo yan. Wala pong pulis ang Interpol. Ang gagamitin po ng Interpol ay yung PNP natin at NBI ang magpapahuli kung meron mang warrant of arrest galing sa ICC ang ating dating Presidente Duterte ay mga pulis din ng Pilipinas at ng NBI. Tayo hindi na miyembro ng ICC at pag nagpilit na magbigay ng warrant of arrest at sumunod ng pulis, may pananagutan ba pulis? Meron po. Kasi ngayong hindi na tayo miyembro ng ICC, eh talaga naman pong dapat pairalin yung sabi ng ating saligang batas na ang kapangyarihan ng judicial power ay nakasaad lamang sa isang Korte Suprema at mga mga hukuman na binuo sang ayon sa batas. Ang ICC po hindi po yan binuo sang ayon sa batas. So wala pong dapat ibang hukuman na maghuhusga kung talagang nga pong may pananagutan ng ating presidente sa drug war kung hindi ang mga Pilipinong hukuman. Kapag sila po ay nag-aresto sa ayon sa warrant ng ICC, yan po ay kriminal yan po yung illegal detention. At depende kung ganong katagal nila hahawakan ng presidente, dating presidente, po pwede pa yan maging serious illegal detention. Ah, dahil nga po, wala ng legal na basihan para ang pulis ay arestuhin ng tao sa ayon sa isang warrant of arrest na hindi naman po in-issue ng hukumang Pilipino. Tanging mga Pilipinong West lang po ang po pwedeng mag-issue ng ganyang mandamiento de arresto. Ang paglilitis po ng kaso, yan po ay kabahagi ng soberenya. Ang tawag po natin dyan, jurisdiction. Ang jurisdiction ay kapangyarihan na bumuo ng batas, kapangyarihan na magpatupad ng batas, at kapangyarihan na magpataw ng parusa sa mga lalabag sa batas. Ang tawag po dyan, executive jurisdiction, judicial jurisdiction, at legislative jurisdiction. Yan po ay seloso. Hindi po pwedeng i-share sa mga dayuhan except kung merong tratado. Pero yung tratado nga na tayo naging kasapi, hindi na po tayo kasapi. At sa tingin ko, kapag meron pang opisyalis ng gobyerno na pumayag at hindi pa pigilan ang ICC, yan po ay graft. Dahil yan po ay culpable violation din ng Constitution. Yung mga magpapaaresto mismo, mga kapulisan, sila po ay liable for criminal prosecution for unlawful detention. Parang kidnapping po yan. Nag-file yung trililing ng di umano ay drug trading labang kikong nga uh, pulong. Ayan e po ay naimbestigahan na at na wala namang ebidensyang na laban na na, na, na discover labang kikong pulong at doon sa asawa ni VP, si Attorney Mans. So desperate sa attention po talaga ito. Kaya lang, ang nakakabahala, kung ang Secretary of Justice bumalik bumalintong sa issue na ICC, na mukhang ito ay dahil gusto nilang patahimikin ang Rodrigo Roa Duterte, paano kaya ang gagawin ng SOJ pagdating dito sa mga kaso ni Trilling? Ako po ay dinimanda rin ni Trilling. Sa akin palagay, wala talagang kapasipasihan dahil yung dinimanda niya ng lawybel ay dapat lang pag-usapan ng taong bayan kung paano nawala sa atin ang Scarborough Shoal at ang lahat ng sinabi ko ay isang ayon naman doon sa Senate hearing na ang nagbigkas talaga ng paratang na talagang nawala ang Scarborough Shoal ay dahil sa kanyang mga secret negotiations with China ay walang iba kung hindi si dating Senate President Juan Ponce Enrile. Kapag ganyan po ang tawag dyan, privilege communication, hindi dapat patawa ng parusa. Pero hindi natin alam. Sa tingin ko naman kung talagang arestohin nila ang dating Presidente, siguro ito na yung panahon na inaantay natin na magkakaisang sambay ng Pilipino at magkakaroon ng People Power 3 nang matapos tang hinagpis natin sa isang rehimena na diktadura na walang puso, na wala talagang pakialam sa problema ng tao ng bayan, sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho at napakababang mga sweldo. Party ng party, maski na po nagdudusa ang mga bayan, 5,500, 500 billion pesos sa flood control, anong resulta? Baha ang Pilipinas, maski hindi super typhoon ang dumali sa atin. Siguro nga po, pag naaresto na si dating Presidente Duterte, lalabas na ang madlang bayan at maghuhusga muli na tama na, sobra na, sipay na naman ang Marcos administration pangalawang beses na sa ating kasaysayan. Lalo po tayong magsasalita at ipaglalaban ang kausa ng taong bayan dahil ang gobyerno na taksil sa pagtitiwala na binigay ng taong bayan at hindi po binabantayan at hindi po nagbibigay ng solusyon sa problema ng mga sambayanan ay wala pong karapatan manatili sa pwesto. Patayin niyo na po ako hindi nyo po ako masusupil sa pananalita ng damdamin ng nakakarami sa ating mga